Ini po Sister Weng at makayantabi kayo mo naman po king DWBL 91.9 Bright FM in radio station ng Kakatamong Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king Kakatamong 13th episode ng Kakatamong programa ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal Pampanga ng Archdiocese tamo in Metanoia, Metinuya. Abayan nyo kami po kimetong oras sa kwentuhan patungkol karing miyayaliwang pigagap at kayaw sandaling kapatad tamong charismatic. So, ausang kaya pamupin ka na akong partner na in kakatamong co-host ni Brother Romel. Good evening. Yes po, maya pa bengi po kaya kayo ngon kay sablang makaramdam. Abayan nyo kaya po ngayon bengi at yung Diyos po yung magpala kaya katamo. Kumusta, Brother Romel? Ay, okay mo, Sister Weng. May delay tamong bagyan. Yes, May delay opo. kami pong bagya. Mika, dito mong technical difficulty. So, ayo kami po akakit king kayeni live king kakatamong video. Picture. Wali medyo mika dito ka concern pero ayusan din mo po. Pero ayan po, yung akakit yung king monitor, apin mo naman po yan yung YouTube rami pati. Kaya bering kakatamong guest, ne po. So, eding kabing yan na ini, atin tamo nga doang guest, ne, may nga malago at may nga masanting. So, kailangan, Brother Romel, siguro kailangan tayong magtagalog ngayon, ano? Yes, yung sa Sige, Tagal. ako papakilala ko yung, syempre, ladies first. Yes po. So pakilala ko po muna yung napakaganda nating bisita ngayon, no? Kung makikita nyo po sa monitor, akala nyo parang foreigner, no? Parang mukhang foreigner. From El Shaddai, Pampanga, Sister Baby Manalo. Hello po, Sister. Hello po sa inyong lahat. Batiin nyo po yung mga naghihintay po sa inyo. Hello po sa PFCC 19 Pampanga, El mga Shaddai. sister, From El Shaddai Community. Andito tayo ngayon. Tayo ang guest sa 99.1 Bright. Makinig kayo, wag aalis. Okay, wag po kayong maglilipat, ha? 91.9 po, baka lumipat kayo ng... Huwag kayong lilipat. So 91.9 DWBL. Ayun. So ang kagandahan po ng picture lang nakikita sa atin, talaga yung kagandahan niyo po, hindi po siya parati pong fresh, ano? Yes. Okay. So Brother Romel, Ayan. siguro, syempre, mas kakilala mo si Brother. Yes. So ikaw Pakilala naman po introduce. natin ngayon ang ating pong guest, isa sa mga preachers po ng Pampanga, El Shaddai Pampanga chapter, ang ating kapatid, Brother Roque Abilino. Hello po. Hello po, brother. Good evening po sa lahat ng nakikinig sa MP lang ito sa DWBL 91.9 Bright. Ayan. So, kanina pa po, no? Medyo marami pong nag-aabang sa inyo. Medyo na-late tayo ng 30 minutes, ano? So, brother, baka po yung mga kung saan po kayo nagsaserve, gusto nyo pong batiin muna yung mga kapatid natin. At sa lahat parang mga taga Kapampangan dahil nandito ko sa Pampangan na assign lalo sa El Shaddai Community sa PFCC 19 Pampanga ay magandang gabi sa inyong lahat. Nawa makinig kayo. Actually, galing siya ng Sister Weng from Capiz si brother. Yan, batiin mo rin yung mga taga-Capiz. Yun, yung mga yung mga At, Ilonggo. At doon sa mga taga Ilonggo naman, maayong gabi sa inyong tanan. Ayun. Ayan. So, Kasi kumusta galing po ako kayo? ng probinsya ng Capiz na Ayun. assign sa So yung mga yung mga kapatid natin ng mga Ilonggo dyan. At syempre lahat ng mga charismatic na mga kapatid natin ay binabati natin. Yes. Mga parochial parish base at saka yung mga trans-parochial. Naku, hello po sa inyong lahat. Pero bago tayo magpatuloy, no, bitinin natin. Parang feeling ko medyo malayo yung mga pupuntahan natin ngayon. Ano? Ayan, praise the Lord. So live na po tayo. Hi po Ayan sa po. lahat. So ano bang gusto nyong makita? Yung picture na lang kanina? O? Mas maganda yung O yung live. gumagalaw-galaw kami. Ayan. Yung foreigner yan natin po. na yan, kitang-kita na yung ganda. Kitang-kita yung Ayan. foreigner, Ayun. ano? So, bibitinin po namin kayo at marami pong mga kwento na nakahanda. Pero, syempre, mamaya po yan. Para sa mga gusto na makisama sa ating kwentuhan, sa yung lahat ng mga gustong mag-send ng greetings at saka kung ano man ng gustong mga mensahe na ipaabot, mag-text lamang po kayo. Meron po tayong mga text line numbers for Globe. Meron tayong number na 0915
0917-954-1303. For Smart, 0918-351-8282. At sa Sun naman, 0942-357-4268. Paano naman, Brother Romel, kung gusto mag-YouTube? Yan, para sa YouTube channel naman po natin, malyari kayo naman pong manalbeking online live streaming, tamo kaninting kaurasan, karini pong kaya katamong account, ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 91.9 FM. Okay. At syempre, yung mga mahilig pong mag-Facebook, no? Archdiocese of San Fernando's Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official@ASF Radio. At syempre, pakibanggit na rin po ang mga charismatic groups kung saan kayo nakabilang. At syempre, yung mga parokya nyo po, no? Para alam natin, pati na rin po ang mga parish priest ninyo, pwede nating mabati. At sa mga Twitter accounts naman, DWBL 91.9 Bright FM, username @radio_ASF. And for Instagram account, DWBL 91.9 Bright FM, ganun din po, username @ASF Radios. So ngayon po, brothers and sisters, tayo lang po ay mag-umpisa sa isang panalangin at tayo pong lahat ay manahimik at tayo ay pangungunahan ni Brother Romel. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, banal naming Diyos, makapangyariang Ama sa langit, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus at ng banal na Espiritu Santo, nagkakaisa po kami ngayong gabi sa aming programa na kung saan ay samahan niyo po kami at idaloy sa amin ang iyong kapangyarihan, ng lahat nawa na mamumutawi sa aming bibig ay tanging manggagaling lamang po sa inyo, Panginoon, at sa aming mga puso kung paano mo po kami tinawag at pinapahayag ang aming damdamin ng pasalamatan ka sa lahat ng imalang ginagawa mo sa amin. Naway katagpuin mo ang lahat ng mga inaabot po ng aming tinig at ng radio station na ito at ikaw na po ang Diyos na magpala sa amin. Sa tulong at panalangin ng mga banal at naming Inang Maria, idali mo sa amin ang iyong banal na pagkilos, ang banal na Espiritu. Ito pong aming samo at panalangin sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Naku, excited na tayo sa Yes. mga kwentuhan natin. At syempre, praise the Lord. Dahil lumitaw na tayo sa monitor. So wag po kayong aalis at babalik po ang programang Metanoia, Metinuia. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no
kaya Metinuya. So magbalik tamo po niya at medyo magtatagalog lang po tayo dahil po sa ating mga bisita, no? At saka para mas marami din po ang mas makaintindi sa ating mga kwentuhan, ano. So isang mukhang foreigner, isang nag-migrate dito naman, no. From So office. siguro kailangan malaman muna natin ang kwento nila. Kung taga saan po sila at siguro yung pagtawag muna, no. So paano po yung pagtawag na ginawa ng Panginoon sa inyo? Kayo po ba ay active po sa parokya? Siguro ladies first po, ano, Yeah, Sister sige, Baby. Sister Baby. Ako po dati kung kayong ating may nagkakwa nito, kaya kayong magtinda kayong palengki, nagat na ako. Beote ka simbahan. Kaya ko po kasi kanita si Simbay, o niyang siguro kayong kayagkat na. Sinimba akong Domingo, kanita ako Lunes, ating life giver kanita. Sa life giver po. Start sa Life Giver. Ni-start ko kayong life giver, di ba? Ayun, pareho po pala tayo ng community. Brother Yun. Noel, life giver. Apoy Dr. Eric, Eric opo. Cruz, silang minunang abalo kanita. O na niyang mamakbog na yung pinatubo. Opo. Ating mag-charismatic yung palengke, may yabi ako rin, yapin pala yung El Shaddai. Yun. Kanita ako milipat ka rin. At kanita niyang bayang mamakbong yung COVID, lekkom ko, ano yung ulip yung binaldo rin, senior, active ko kayo sa Samban, tino ko nang kumag-lekkom. Ni kasalukuyan, kay ko, kay kong El Shaddai. Bali, Sa Angeles po? Angeles po kayo. Hanggang Holy ngayon pa. Rosary. Pareho po tayo ng parokya. Shoutout po sa ating parish priest kay Among Noli. At syempre, Among Noli. Opo, kay Among Meg, Among Mac, at saka si Among Jasper na tumutulong pa rin sa Holy Pero kayo Rosary. nasa ano na si Sir Bess sa Promised Land, kalibot-bot na siya nakatira. Doon na yung gawain nila. Okay. Eni po at sunap Coordinator siya keng Promised Land kalibok coordinator Promised Land ko din pa rin. Promised Land, kalibot-bot San Jose, Promised San Land. Jose, Promised Land, baka kalibot. So nag-start po kayo dun sa ano, no? Dun sa palengke, dun sa Ayun, sa taas, taas. sa second floor. Nung hindi pa ni-renovate yun, no? Palipat-lipat sa itaas. alam ko yun eh. Palipat kay Elsa Day kanita. Opo. O na yung yakanita, tuknang ko kasi yung brother husband ko kontraya, may muwayak ako. Kasi pinaana yung tindahan, mga paborin, ana, tsuka nana. Nangapalam ko rin, ana, laman tuture, nana. O rin ako po, talagang magumsakin sa malabori ko na yung makandam kaya salita nga. Yun hanggang may yuyot ko, hanggang ilipat na neking San Jose, ilipat na neking kining Angeles, Paris, kay ating pagking San Fernando. Ating ko nga ayakay, mumunta ni San Fernando, kaya dahil si Sadako yung pamekapunta. Inakay mo ko, ang gaya na ka pamekapunta, na kasi nga sa kontrabida, ay nakaburi. Ayun. So, make decide ko, uling, may nasakit ko kayo, timpaling na ako kayo pa punta ako kaya prayer king meeting. Angeles. So, pagka ganyan talaga, no? Ayun, naku, pipitinin natin. Oo. Pipitinin Tutuloy muna natin namin mamaya, kayo, mga ano no? tong ano niya. Mamaya, makakarating po tayo sa mga, Oo. sa mga challenging times. Intro pa lang yan, Intro Ma'am pa lang Sister yan. Weng. So, si brother naman. Ayan, sige, si brother Hindi ka Rocky mapaan si naman. brother. So, Oo. taga saan si brother? Sige po, Capiz. brother. Share mo po. Capiz. So, Ilonggo, no? So, paano po napadpad ang isang Ilonggo sa mga taga-Kapampangan? Siguro Taga Pampanga. magsimula ako sa bago na nakilala ko si Lord. No? Hindi naman kasi ako pala nung binata ko, nung nag-aaral ako, hindi talaga ako nagsisimba. Nagsimula lang ako magsimba nung edad ko 22 years old. Nanyayahan ako sa isang CLECs sa San Felipe Neri sa Mandaluyong nung ako mapadpad ng Maynila. Doon ako Okay. nagsimula na mag-CLECs at nabilong ako sa charismatic movement ng parokya ng San Felipe Neri sa Boni, Mandaluyong. Tapos nag-serve ako doon isang taon. Tapos umuwi ako. Tumigil ako ng pag-attend ng charismatic dahil hindi ko naman alam na may charismatic din doon sa amin. Sa ano po, sa Sa Capiz? Capiz. Kaya lang nagkakasakit ako eh.
pag hindi ako nagsimba, Wow. nung naranasan ko hindi ako nagsimba ng 3 buwan, nagkasakit ako. Kaya Nahanap na ng kanyang hindi katawan. hindi gumagaling kung ipa-doktor ka. Kaya bumalik ko hinanap ko naman muli ang charismatic sa simbahan ng sa amin sa bayan namin sa Mambusaw sa Capiz at nag-ati na. Hanggang sa napadpad naman ako muli noong 1993 sa Maynila. Pero sa parokya naman ako ng gagalangin sa Tondo? Sa Tondo. St. Joseph naman ako nag-charismatic. Ayun. Tapos noong 1994, nanyayahan ako magdalo sa El Shaddai. Yun, Okay. siya So, nag-start po kayo sa parokya, no? Oo. Para po sa kaalaman ng mga nakikinig sa ating Brother Romel, no? Meron Opo. tayong dalawang, kasi meron pong mga parish base. Halimbawa kami, Life Giver, under kami ng Holy Rosary Parish. Yes. So, pag nagbibigay kami ng mga Catholic Life in the Spirit seminar sa iba't ibang mga parokya, hinahayaan natin yung grupo na magtayo ng sarili nila na nakapangalan usually dun sa parokya din. Parokya. Or kung meron silang gustong ipangalan doon, hindi natin iniiwan ng Life Giver. Yes. So, ang El Shaddai naman po ay isa sa mga transparochial. No? Transparochial. So, anong ibig sabihin ng transparochial, Brad? When you say transparochial, hindi man tayo under ng parokya, pero yun, nagagawa natin gawin yung bagay out there, pero out the parish, pero yun nga, na isi-share natin lahat, anywhere, yung ating banal na gawain ng ating Panginoon. Tumutulong din sa mga sumusuporta Oo. din sa Malaking- parokya. yes, malaking Pero meron tulong. kayong parang national level. Yes. No? O like halimbawa, Spirit of Love, ganyan yan eh. Mga ganyan. Pero mga, kami, Sister Weng, sa El Shaddai po kasi, kahit sabihin natin non-parochial base kami, most naman ng gawain nasa loob ng simbahan na ngayon. Marami nasa parokya, meron nasa lang mga... kayong parang mas, parang yung nanggagaling na instructions parang, galing sa taas. meron kami parang pinaka-main office talagang doon, yung pinakakabuuan. Doon sila nagbababa ng mga utos para sa lahat. Parang ang Spirit of Love din, so, tumutulong din sa mga parokya, pero meron silang mataas sa... Hihina mo Parang muna. din, ang lingkod, parang ganon, ng Panginoon. Merong mga ganon na transparochial po sila. So kami naman, naka-under lang kami sa isang parokya. So iba-iba, halimbawa, Life Giver, sa Betis Guagua, Hesed. Tapos merong iba-iba, sina Brother Bong, iba yung sa kanila sa Florida Blanca. Iba-iba yung mga pangalan. Mas marami yung grupo talaga under the Catholic Charismatic Renewal. Iba-ibang pangalan lang. So, brother, so kayo po ay natawag sa El Shaddai. 1994. 1994, 10 years. Umatin ako na sa Maynila, nag-atin ako ng El Shaddai lang noon, sa Luneta. Hanggang Daming tao pagka, meron Anniversary. pagtitipan, di ba? 1998. Pero ako nagka-charismatic pa rin ako doon sa gagalangin nung time na yun. Dahil member ako ng charismatic doon. Simula talaga siya sa charismatic. Under sa kay Father Bong Guerrero. Ay si Father Bong Guerrero, spiritual director din siya ng El Shaddai noong kapanahon na yun. Nagamas din siya sa El Shaddai. Kaya nung panahon na 1990 na nag-asawa ko, umuwi ko ng probinsya. Tapos doon na kami nagbalik ako sa parokya dahil nagkaroon ng problema. Sa Capiz po yan. Oo, sa Capiz. Nag-uwi kami sa Capiz. Tapos nagbalik, hindi na ako nagdalo sa El Shaddai, lang El Shaddai noon. Sa Capiz nagkaroon ng pinasok ba ng ibang sekta. Yun. Tapos sa ginkuha ng simbahan ng mga El Shaddai ng Capiz, hindi pinakukomunyon. Kaya nagtigil ako ng El Shaddai noon. So nagkaroon ng issue doon. Ng issue. Tapos nung bandang huli, ang ginagawa ko lang, dahil si Mrs. ko, El Shaddai, active siya, lahat na nanonood lang ko ng mga video, mga anniversary ng El Saka Shaddai. sa Hong naka-televise Kong. po eh. Oo, live lagi yan. Doon na lang ako pero hindi ako madalo sa Capiz. Dahil kung identify ka na El Shaddai ka, hindi ka susubuan ng pare. Okay. Kaya nung panahon na 2011, ang El Shaddai natanggap na ng simbahan. Ayun. At tama naman na namatay yung isang preacher, nagdalo lang ako doon para mag-abuloy. Tapos, yun din, sinama ako sa anniversary ng El Shaddai sa isang bayan. At So yun medyo matagal din po, no? Bago na dahil resolve. nagsimula ko na mag-training bilang El Shaddai. Pero una,
ayaw ko sana. Takot ako maglingkod. Sabi ko, sabi niya, Brother Rocky, kulang kami ng isang preacher dahil namatay nga ang isa. Pwede ba mag-training ka bilang preacher? Sabi ko, preacher, hindi ako marunong. Wala akong alam sa Biblia. Nanginginig pa ako noon nasagot. Sabi, tiningnan ako ng taas ng preacher. Sabi, naniwala ka ba, Brother Rocky, nakasama mo si Yahweh El Shaddai? Sabi ko, naniwala ko nakasama ko si Yahweh El Shaddai. Kung naniwala kang kasama mo si Yahweh El Shaddai, kaya mo magiging Yun. preacher. Hindi ako sumagot noon, hindi na ako umimik. Ang ginawa ko, nanalangin. Prayer. Isang linggo ako nanalangin. Sabi ko, pag dumating ako sa inyong discipleship, Monday, yun na ang tugon ko. Nagpanalangin ako kay Lord. At nang isang linggo ko panalangin pagka Lunes. Nung Lunes na ang Sabado, unang Lunes na yun, hindi muna ako dumalo, sunod pa. Isang linggo nga ang panalangin ko. Tapos parang ginising ko ni Lord. Alas 2 pa lang, nagising na ako. Hinanda ko na, nagluto na ako, nagkain ko. Pag alas 6, naligo na ako. Ano bang gagawin ko? May single naman akong motor. Pumunta ako sa opisina ng El Shaddai. Yun. Dumalo na ako. Nagsimula na At siya. doon ako nagsimula mag-training na bilang preacher. At dumating naman sa punto na naghayo na ako doon noong 2012, 2011 hanggang 2014. In-encourage naman yung mga preacher ng probinsya na mag-aral dito sa Maynila. So dito po kayo nag-training? Tapos dito ako nag-training, nag-aral noong 2015. Habang nag-aaral ako dyan, dito ako napadpad sa Pampanga. Dito ako pinadala ngayon para habang nag-aaral ko dito ako nagpimission. Ang El Shaddai kasi, Sir Weng, kung hindi lang may tatanong, meron kaming College of Divine Wisdom. Yan, continue kami sa for evangelization courses. Okay. So parang ano yun, parang kung yung mga nag-graduate school, so kayo merong school of ano? Mayroon din. Parang- Nag-aaral ko ng so yung pool of speakers, AB no? Evangelization. Yan, AB 4 years Evangelization. course. Patuloy po ang El Shaddai po. Yan, kung hindi may tatanong po ng iba. Kasi yung iba nagtatanong, baka hindi daw Catholic to. May madaming tanong. It is under Catholic Church. No po? Ang El Shaddai means El God, Shaddai Almighty, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Actually, we excited namin, Sir Weng, kasi this coming August 17-18, we celebrate the 40th year anniversary sa Quirino Grandstand. Wow. Yan, malapit na. Kaya, Anniversary. ayun, nagsimula yan 1984 sa pangunguna po ng ating servant leader, Brother Mike Zay Velarde. Ngayon po, yan, nagkaroon tayo ng international chapter globally. Marami na rin po. Almost 12 million member na alos ang El Shaddai. Dami, no? Globally na yan. Oo. Yan. Naku, shout out po sa lahat ng mga El Shaddai members. No? So Yan, mag-ready na kayo sa 3 days na celebration overnight ninyo. po yun sa Luneta. It is Overnight. August Medyo matagal-tagal nang 17, walang ganun, 18. ano? Opo. Oo. Last year, nag-start na kami sa Luneta Grandstand. Ngayon, Yun. second year na kami ulit. Dati lagi doon. Oo. Naku. Yeah. Balik tayo kay sister. Yes. Kanina, naku, Naudlot, parang eh, no? pinagbintangan yung asawa. No? Sige. So, Sige, tuloy. sa pagsisilbi yata talaga, hindi po parating bed of roses, no. Merong mga challenging times din. So kanina nabanggit niyo po yung asawa niyo, no. Ako parang nakikita ko talagang common 'yan, no. Yes, may Paswerte ka, halimbawa, kami ni Brother Noel, yung nagtagpo na kami sa ministry. Tama. Kung sa charismatic yan, sa parokya yan, sa prison ministry yan, magkakasama kami, pati yung mga anak namin. So, parang yun yung isang consolation na hindi na kami nahihirapan na magpaalaman kung nasan yung isa, no? Pero gaano po kahirap yung nagsaserve ka na merong mga Naging nagiging barrier, hadlang. no? Nung nga na kumukontra siya, pero nagpatuloy ako, nagatin ako ng Angeles, uuwi ng kalibot-bot, napakadilim. Nagagalit siya sa akin. Ikaw marangin ka dyan, patayin ka. Kasama ko naman si Lord. Lord ka na, Lord ka na, Lord. pero nagpatuloy po ako hanggang maging coordinator po ako dito sa kalibot-bot. Sabi ko nga, sis, maging coordinator ka, mag-aakay ka dito. Ay, sis, hindi po ako pwede. Bakit? Nasa kilo lang bigas, hindi ko alam kung saan kami hahanap ng makakain. Katapos ang asawa ko, kontrabida pa. Sabi ko, hindi kaya mo pag ginawa ang coordinator, ang Diyos hindi ka pababayaan. Doon na po nag-umpisa yung
mga blessing Oo. na pag tinanggap mo pala, di ka pababayaan ni Lord. Amen. Alam niyo po, meron akong dinadaan na bahay. Sabi niya, Simbe, saan ka pumunta? May ibus nini ako yung gawain ng El Shaddai Kenny. Ay, totoo, ana. Mga naano ka kanya, nanong ibiyang mo, nanong kaya. Wah, pinapagawara ko. Ako managyo pa, mga may mga kaniniyali. Sige, ana, balang Friday, ako mag-sponsor. Kaya po ito, born again niya. Wow. Kasi Ginamit pa akakit ni ko, Lord. ana, pagpapalain ka, ana. Pagpapalain ka dahil isa lang ang may pasok mo sa gawain na yan. Malaking blessing na sa'yo. Amen. Miracle na kami. Hanggang kayong puntalaan. Sa kalibot-bot na po yan. Kalibot-bot na. sa kalibot. Puntalaan penitang bali kay working committee ng asawa ko. Sabi na, yan ang coordinator ng asawa mo, brother. Ay, agyo na yan, daya kang Mike Velarde yan nakaurungan yan. Hanggang po, ang gana yan talagang ako minurong, bagamat ko minsan marakalang pagsubok lang na kaya may sakit siya, bedridden niya. Munta ko sa San Fernando Diocese, muli kang alas 11, o tangkay, may pupuya, dalawang kaya, alas 11 na nimbeng, pipiyang ko alas 4, kanita ako mayari, kanita ako pa matutod. Pero okay mo, agyo ko yung katawang ko, ako sasakit, basta't magsilbi ko kalon, alang mumura na lang babagyo, Amen. basta't kaya pamaglingkod, kaya kang Yahweh El Shaddai, kumumurong, yapin po itay tang pagsubok, marakal pagsula na po kaya pamaglingkod ko bilang head na ng liturgy. Opo. May kamuanan ko kaya head din. Talaga pong, kasi, then, bahan na rin susumbong ito kayo, pero wala na, sabi na, palitan niya, walang halaman. Ba't ka napasok dito, Ana? Wala ka pang alam, hindi ko po alam, calling po siguro ito, sabi ko, pero gagawin ko po ang ano ko para matuto. Palitan, alam mo po, pag uwi ko, umiiyak ako. Katabi ko yung apo kong, alam niyo, sa amin nagsumbong sa abroad. Umiyak si Lola pag 2 o'clock ng madaling araw. Walang nakakaalam. Hanggang umito po ako sa paglilingkod. 1 buwan. Tawag sa akin ng head namin. Sir, baby, balik ka na. Tingnan mo, magulo ang liturgy. Walang gustong umawak. Sabi niya, alam ko, sir, babalik po ako. Hindi po ako aalis sa kawan ni El Shaddai. Lilinisin ko lang po yung putik sa aking dibdib. Ayaw, pinakamataas na pagsamba po. Ang aking posisyon pagkatapos may dinaramdam. May dala-dala. Dala-dala. Aalisin ko lang pag 1 buwan po. Nagbalik po ako. Tuwa-tuwa yung mga kasama ko. Amen. Umiiyak sila. Sabi ko, babalik na tayo. Sabi niya, ana, may arte ka. Sabi ng head namin. Diretsahan, marami taong maharte ka. Sabi niya, pagkipot ka pa. Sir, hindi po kasi ako perfecto Sige, balik ka na sa posisyon mo. Sabi, ito po na kaya pa maglingkod, mama ko ito. Yes. Opo. Kanita nakasubukan nga pong nung ko rin kakatapat. Amen. Naan mo yung mabagyong datang ita. Basta ting-isipan mo at saka po kayong pa maglingkod ko ngayon, masaya ako po. Masaya ako, ali ko na diyan gumasos ka marakal, makanya na pinaringan ako. Umanap ay pag-alkakin, mag-sweldo ka. Badagol ko sweldo ako. Kaya, sweldo ko na yung sarili nyo. Gawa na ko ang Mayari. instrumento ni nga pong Yun. Ginoo. Miras ko kaya mga niya na abroad, alata mang ginastos. Nung ako magsilbi keni, ako miras kembe yung Amen. Balo Amen. yo, imbabianan nga pong ginuka ko, manibas ang laki kayo. Instrumento kayo mo. Apin paborenyo ko, nung bamiyak kayong gawa ni El Shaddai, ibabalik naman. Ulit siksik, liglig, umahapa. Parela, lela po ipapabulan. Ako kahit sa mga estudyante ko, sinasabi ko yun Ito yung yung talagang sikat na sikat sa mga El Shaddai na Yes. siksik, liglig at umaapaw yung
o pagka ikaw nagbigay ka, kahit minsan, no? Hindi magpapatalo ang Diyos, no? Yes. It will return to you 100-fold. 100-fold. Kaya ako din, pagka kunwari, nag-uusap kami ng mga anak namin, sabi nga nila, pag naglilingkod ka, hindi man sa henerasyon mo, pero generation ng anak mo at saka ng mga susunod pa, yun sila yung Doon magbe-benefit. idadalo yung blessing ni Lord. Oo. Gulat ka na lang. Tama yung sinabi niya, no? Wala siyang sahod, pero yung return, binabalik ni Lord sa Tsaka mga yung anak. napatapos Yes. ang mga anak. Na, Most of them nasa na abroad. Mga anak ni Hindi Sister nga Bel. anak ko ito nung abroad, limalam itong niya. Ito kasakita mintela ng kanita. Mamang kami alas 2 diyan na kami nga biyas. Buri yung balikan, tatok na mag-elsa dahil ako rin. Sabi po, pasalamat kong pasalamat. May ubod ko kayang gawain ng Elsa dahil at akayin buri ko kayang para parehasa lang makwalta alang Yes. kalulo. Pangaminta ka kayang gawain, ikongan para parehas may kakalugod. Amen. Alang mag-favoritism, makwalta ito. I-welcome de, ali. Pare-pareho. Para-pareho. Ito mo yung buri ko kayang Elsa. At saka po, alang may papanyira. Nung may panyira alam man sarili dang alila kakalat. Kasi dumitakla rin Elsa dahil nung may papanyira. Apin, nung ating kangeburi kayang tao, sabihan mo kayo, arapan. Yun. May pagidredos, lalo kong may pakarok. Pero nasabihan mo tapat na kaya, may bayo ya. Yan po yung karnasa ko ngayon natin kong sabihanan na mimimwayang mimwa. Sabi ko, bakit nung wala kang posisyon, ka malyaring mag-serve? Kahit wala kang posisyon, pwede kang mag-serve. Sabi ko sa kanya, pangalan lang yan. Dapat direkto tayo sa pagtingin kay Lord. Amen. Huwag mong aasa sa posisyon na yan. Dahil madidiscourage ka lang kung nakatingin. Halimbawa, nagsimba ka, tinitignan mo yung choir. Nagkikwentuhan yung isa, nagchichismisan. Pag tinignan mo yun, ma-discourage ka. Pero kung sa Diyos ka tumingin, diretso ka. Pagpapala ang ibibigay sa iyo ni Lord. Amen. Ako. Grabe yung pagpapala. Mo, di mo maawat sa sharing. Talagang more blessings. Si brother naman. Si brother. Ano po yung Roque. mga joys ninyo na sa pagsisilbi? Bakit si brother kanina sabi ko sa iyo mukhang pare eh. No? Tahimik lang po talaga si Oo, brother. pero brother, ano po yung bakit kayo nagstay Nag-stay sa So, pag-lingkod kay Lord. sa Naglilingkod. paglilingkod? Pwede naman na iba, di ba? Pero bakit? Ano po yung saya? Kasi yung unang nag-inspire sa akin yan nung mag-Ilsaday ako, pinigay sa akin ni Lord ang sister wife ko eh. Ayun. Yan ang pinaka-importante. Biyaya ni Lord, yan. Jackpot na po kayo doon. Shout out Pareho mo kayo ni muna. Brother Noel. Kasi Ilsaday siya 1991, ako 1994. Ay, magkasama naman kayo, magkabarangay naman sa amin. Pero nagpunta na kung kung nag-Ilsaday siya. So, jackpot na po kayo kaagad. Pero niligawan siya kasi hindi ako sinasagot noon eh. Kasi mag-abroad siya. Ayun. Pinabayaan ko na lang siya sa loob ng 7 years. Dito na ako nag-stay ng Manila nung nag-Ilsaday din ko. Hindi ko na nakala na kami pa magkatuluyan. Pero sabi nga sa panalangin, dahil sabi nga kung may nasama kasi ko noon sa retreat eh, sa simbahan, nagkaroon ng retreat ng simbahan sa Gagalangin. Tapos hiniwala yung mga binata, yung mga dalaga. Sa may mga Sa El asawa. Shaddai na po yan. Hindi, sa charismatic sa simbahan na Okay, nagsama ko okay. sa simbahan. Sa ng parokya, retreat. no? Sa Kasi parokya nila. parang naguguluhan, kahit nag-ilsaday ako, nag-charismatic ko, parang naguguluhan. Sabi, ang seminar naman sabi, kung ikaw ay binata, gusto ba ni Lord na maging manatili kang binata? Oo. Pero sabi ng speaker, hindi ka gustuhan ni Lord yan, baka ikaw lang may gusto niyan. Kaya kung kausapin mo si Lord, binigyan kami ng panahon na ng meditation. Sabi niya, mag-meditation kayo ng 1 oras kalahati. Kausapin niyo si Lord. Huwag kayong magpintuhan dyan. Kung saan-saan. In Domingo kami dyan sa yung panang mga madre. Doon kami nag-retreat. 3 araw at 3 gabi. Tapos, nung mag-meditation ako, nag-class na isip po si Mrs. So, bumalik. Oo.
Sabi ko, Lord, wag na lang yun. Naka-abroad na po yan. Nasa abroad na siya. Ako nandito sa Maynila. Imposible na magkatuluyan kami niyan. Iba na lang, Lord. Kasi wala na kaming communication ng 7 years eh. Kung umuwi ko nang sa amin, wala naman siya doon. Nasa abroad siya. Kung umuwi siya, nandito mo sa Maynila. Oh, tapos isang buwan na naginip ko lagi sa kanya. Oh. Wow. Na hinahanap niya ako. Wow. No? Nahanap na siya. Kaya yun ang nangyari na hindi ko Des, maiwasan na ginagawa talaga ng Ano ba tawag doon? Soulmate, na no? katuluyan kami. Kaya kahit So, anong umuwi po siya from abroad. insulatan ko siya. Letter pa, no? Wala pang text. Tapos wala pa nung cellphone eh. Na Oo cellphone. nga. Tapos yun ang nag-encourage sa akin ni Miss na dahil regalo sa akin ni Lord. Kung hindi ako maglingkod kay Lord, nagkakasakit ako eh. Mm-mm. Kasi nung panahon na hindi ako nag-El Shaddai, dahil sabi ko kanina, nagtakbo ko bilang kagawan. Sabi ni sister wife ko, huwag kang mag-serve sa tao. Sa Diyos tayo naglilingkod eh. Sabi ko, naglilingkod naman yan ah. Pero sa tao, yun hindi sa Diyos. Pero mas pinili ko yung sarili ko, maglingkod sa tao. Pero sa pag naglingkod ka sa tao, maraming komento. Kaya hindi rin ako kinuha ako din ni Lord doon para maglingkod talaga sa Kanya. Ayun. Kaya yun ang Ganda naman ng love story. nang sa akin na pag naglingkod ka kay Lord, maraming mga pagsubok, mga trials na dumarating. Pero nakakayanan dahil si Bisis ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon. Dahil Pag naman- nanghihina ako, sabi niya, kaya mo yan. Di ba? Dahil naman sa mga sakripisyo niyo po, Oo. talaga namang ang binigay naman sa inyo. Yung kahit na bagamat sabi nga ng ang aming relasyon na 2 taon lang siya nag-for good noon, tapos nagbalik siya ng Hong Kong, hanggang ngayon balik-balik doon. Parang nasanay naman kami Nagsiserve din po doon. Ako sa El Shaddai na May El nagalingkod Shaddai din siya doon, di ba? sa Hong Kong. Hindi naman kayo pinabayaan ni Lord. Amen. Sabi nga yung kahit nasa may LDR long distance ang relationship. Pero pinatatag ng survive. Panginoon. Amen. Kasama namin si Lord. Actually, kakauwi lang nila niyan, Sister Weng. Galing sila ng Kagaling- Puerto Princesa, Palawan. Wow. Kagagaling Ayan. kami ng So, umuwi ang Bisaya. asawa niya. Oo, umuwi Oo. siya. Ng graduation Alam ng mo, anak niya. pag bakasyon namin sa Kaya Dongpan, naman pala blooming naganda na ng blooming. bakasyon, nagdaan pa kami ng Palawan Yun. ng Masyal. Nagturo Tayo muna sila. graduate yung aming anak noong June 6. Oo. Pero yung nangyari, na pagkatapos ng nag-anniversary yung si El Shaddai, nagdalo din kami doon sa Napis noong 25, May 25. Tapos siyempre, parang ang saya ng buhay. Pero dumating sa aming punto ng buhay namin nung itong karaan lang, May 27, na-aksidente yung aming anak. Mhm. Dito, Before graduation po? Oh, Before before graduation. graduation. Nabangga niya isang aso sa kalsada. Siyempre nabagsak ang motor. So, lalaki po yung anak niyo? Oh, wala siyang helmet. Nabagsak ito. Tapos naputol dito. Pero ang pinakakuan kung hindi lang kami siguro lingkod ng Lord. Yes. Sinundo kami sa bahay. Yung anak namin aksidente. Ang layo sa amin mga 1 kilometro kalahati. Bakit sabi yung nagsundo? Bakit hindi nyo dinala sa ospital? Sabi nandoon nakatihaya sa tabing kalsada. Tapos nang mamadali kami punta namin doon, mag-asawa, hating gabi. So, kararating lang po ng asawa niyo from Hong Kong? Ano? Magkasama After na kami. sila ng Puerto Princesa, Galing yun, na kami brother. ng okay. pana. Tapos, nakatihaya sa kalsada. Akala mo wala nang Wala hindi nang wala buhay. nang malay yun, walang buhay. Pero ang sa isip ko, Lord, hindi mo kukunin ng anak namin. Parang panang puso, pero dahil sa katatagan, pagdating namin doon, maraming tao hindi ka pwede pa hawakan sa ngayon, sa panahon na ngayon. Huwag mo nang hawakan yan kasi may bagsak yan. Hintay mo muna ng rescuer. Tapos sabi ko, hindi mo pwede hawakan yung anak mo. Ginakuha ka ng mga kan. Tapos yung ginawa ni Mrs. nag-prayer siya, nag-prayer siya, tapos nag-prayer kami. Tapos sabi ko, sandali lang, pulsuhan ko lang yung anak ko. Pinulsuhan ko, walang pulso. Pero mainit The siya. Lord. Tapos sabi ko, sa nagsundo sa amin ng pamangkin, gano'n sa pinsan. Pwede ba kargahan yung tricycle mo? Sabi niya, pwede ko. Sige, karga natin. Ayaw pa karga. Sabi ko, sagot ko ang buhay nito.
hinahawa, kung ano man mangyari, sagot ko, anak to. Mm-mm. Tapos hindi na kami hinarang. Mm-mm. So kayo na pong nagdala? Oo, sa kinarga namin sa tricycle, alam ko, anak ko, malaki ng konti sa akin eh. Mm-mm. Ako Pero nandyan. kaya kong buhatin yun kasama si Mrs. kasi walang tutulong sa'yo. Kahit maraming tao. Sa panahon ngayon, yun ang Saka para hintayin mo yung matagal na... Ambulansya. May Oo. sabihin sila na nagdala pala sa hospital. Tapos yung ambulansya nasa lubong na namin malapit sa bayan. Mm-mm. Tapos nilipat namin doon sa ambulansya. Ayaw pa ilipat ng rescuer kasi gusto pagisingin. Sabi ko, wala nang malay. Paano magigisingin yan? Sabi niya, hindi pwede yan i-transfer sa ambulansya kung hindi siya mag-respond. Paano mag-respond wala kang malay? Sabi ko, ilipat mo na. Wala kang sagutin niya pag ilipat nyo. Siyempre na medyo nagataas ng busis magagalit kasi ayaw nilipat. So wala pa rin po siyang pulso? Wala. Imagine. Tapos hanggang sa pero kinarga sa ambulansya, dasal lang nadasal kami ni Mrs. Sa pagdating doon nakamalay siya Praise the Lord. sa ospital. Tapos ang sabi nga ng doktor na nagtahi, walang puno daw ang ospital eh. Wala ipa-admit. Sabi, i-transfer mo kami. Saan kami na i-transfer? Dahil puno na rin doon sa Memorial sa City. Mm-mm. Sabi niya, kahit saan, Dok. Sabi niya, kasi siyempre, pagkagaling ka sa tulog, gisingin ka. Si Mrs. naka-short lang din. Ako naka-short lang din. Pero yung tamang-tama yung bag ko na yan, itong bag ko na to, ka-withdraw lang namin ng pera ni Mrs. doon sa bangko nung ilang araw. Dahil graduation nga ng anak namin sa 6 preparation sa mga gagamitin. May laman na 50,000. Ka-withdraw lang namin sa bangko noon. Tapos sabi niya, saan ka man i-refer? Kahit saang hospital. Sabi niya, tinawagan pa yung hospital na i-referan sa amin kasi magdadaon pa daw. Sabi ng doktor, kausapin mo nga yung misis ko, sinabi niya, kausapin mo yung kwan doon sa hospital na lalapad. Sabi niya, mag-prepare kayo ng pang-down. Sabi niya, magkano pang-down doon? Mga 5,000. Sige, okay. Tapos sabi niya, tapos pumayag na, inasikaso na. Sabi niya, kaya kung ilipat ito, may swab test, dami pang requirements sa hospital. Praise the Lord. Parang mainis ka eh. Abang kung naksidindi nga lang namin, last 12:30 na dating kami, na-transfer kami, last 3 na. Kasi sabi may swab test pa. May swab test yun. Kasi hindi ka tatanggapin doon pag hindi swab test. Ganyan yan ang nangyari sa isang co-teacher namin sa Kaya- Holy Angel. Sa Tagal. Sa tagal ng proseso. Nagka-aneurysm. Tapos by the time na nakapasok sa emergency room, mahina na siya. Tapos kailangan niya na ng dugo. Minsan sa ibang hospital. Tapos nung nakakuha kami ng dugo, wala na naman daw room. Wala din daw ICU. So naganap na naman kami dun sa GC namin sa Holy Angel. Tapos after 5 minutes yun, namatay. Praise the Lord. Tapos yung anak namin noon na habang sa ospital na, tapos ginagawa lang namin ni Mrs. doon. Prayer. Hindi kami nagpost sa Facebook ganon sitwasyon niya. Para mag-concentrate lang kami sa prayer. Kasi sa tao ka manghingi ng tulong, di ba? Lingkod ka ng Diyos. Preacher ako, minasisir wife ko, prayer partner. Saan tayo lalapit? Hindi sa Diyos. Amen. Kaya hindi ko nag-post sa Facebook kahit sa mga isang kapatid ko lang sinabihan ko nung pinakuan ko nasabihan mo yung kapatid ko, high blood pa nga yun eh. Kaya lang may sasakyan yun eh. Kaya sabi ko, hindi kami nag-post ng Facebook mga kahit hanggang ngayon hindi ko ipinost yung nagsidindi sa okay, hindi yung alam to eh. Kasi sa mga pamilya namin, siyempre, pag i-post mo sa Facebook yon, maraming tatawag, maraming magtatanong, maraming pa sasagutin. Kaya ang ginawa namin nandun yung anak namin sa hospital na yan, nung matransfer na kami doon sa private na hospital, prayer lang kami na Lord, i-restore mo Lord ang kanya, anumang kanyang sitwasyon, Miracle of prayer. yung kanyang buong katawan, yung kanyang ulo. Na-operahan po siya? Tapos na operasyon. Na-operahan siya dito. Dahil nabalik yung wala pa panga. na-operahan, panalangin namin siya. Kasi na-aksidente siya 27, pero na-operahan siya 31 na.
Kaya hirap na hirap yung anak namin kasi siyempre putol yun dito. Pero ang graduation niya po, June 6. June 6. Nakapag-marcha pa siya. Nakatin siya, pinayagan siya ng doktor, pero sabi niya hindi natin tatanggalin yung tahi. Atin siya ng graduation, kung gusto yun, lagyan lang muna ng kwan. Brace. Hindi, yung face mask lang para hindi kwan makita. Pero tinanggal din namin yung bandang huli doon sa graduation. Pero sa ulo po, wala naman siyang... Dito yung tama niya, marami siyang mga gas-gas, pero yung tumama talaga ito. Panga. Ito. Wala siyang helmet. Dito yung sugat niya kaya dito naputol. Tapos, So, yun po, okay na. ngayon, sinama ko sa dito nasa dahil bahay na. hindi siya, isang buwan hindi siya makakain. Una sa bawl lang dati. Ngayon kung kakain siya, kakain na siya ng matatigas ng isda, Pwede na. pwede na. Wow. Pero yun ang biyaya ni Lord. Ang galing no? Sabi miracle. Kahit malaki yung nawala sa amin, pero hindi nang iniinda yun. Hindi mahalaga yung pera Ang Amen. buhay, isa lang ang anak namin. Tsaka babalik niya yun eh. Amen. Babalik niya yun. Kaya yun ang pinanghawakan namin sa Diyos. Actually, Sister Weng, sa pakikinig namin kay brother, ngayon niya lang nakwento. Talaga. Kaya kanina, naudlot yung pagsama ng isa naming kasama. Sabi ko, Brad, sama ka. Nagda-doubt pa siya. Sabi ko, mayroong ipapahayag si Lord sa'yo na ipapatotoo mo. Benamano, nabutan ko siya, gumagawa siya ng kanyang outline. Sabi ko, ayaw niya. Pero sabi ko, tumayo ka, tingnan mo ang himala ng Panginoon. Sipin mo, wala ng buhay, no? Yung wala ng pulso si brother. Matindi ang naman ng anak. Sa El Shaddai kasi, Sir Weng, meron kami tinatawag na prayer partner. Always, like me, yung asawa ko ka-prayer partner ko. Laging magkatuwang sa prayer. Same din sila. Tingnan mo yung himala. Talagang there is a miracle in prayer. Ang message lang ginawa ko, ang Pepsi si preacher, Pampanga sila lang. Ang head namin, 19 kami. Pero wala kaming alam Sila na lang, ganun hihingi katindi lang na ng yung prayer. situation niya. Tapos humingi din ako ng Kumbaga prayer lang. Oo, Prayer for lang prayer hiningi lang namin. kami. Then support naman din kung ano yung Tapos may yun lang ang para kami tutok lang ng message sa prayer. Para hindi na namin kininto kung anong para walang maraming tanong. Pero ngayon, na broadcast mo, Oo. ano? Kaya yun ang himala yun ang ni Lord. hilbiya ng Lord. Sa buhay. Talagang Saka mag-out ano anak namin. yung inspiration na Yes. na ibigay na ito po yung bakit yung mga kapatid natin dyan na hindi charismatic. Minsan baka iniisip, parati na lang masaya, yung kahit na may mga pinagdadaanan. Ito po siguro yung joy of serving, no? Hindi siya bed of roses, pero ang kaganda, ang mga charismatic kasi resilient. Yes. Dahil siguro yun yung regalo ng kalakasan na natatawid natin. Ano man ang pinagdadaanan. Kahit naman yung mga iba. Pero pagka charismatic ka, parang mas malakas ang loob mo. Totoo yun. No? Handa mo harapin yung bawat Pareho pagsubok. lang na may pinagdadaanan. Pero, so, ito po, patotoo na Amen. hindi ibig sabihin na pagka ikaw preacher, ibig sabihin Yes, wala kang accepted pinagdadaanan. Hindi porke Hindi masaya, no? Walang teacher exemption ako, dyan. yung mga estudyante ko, baka Tama. akala nyo dyan, wala kang pinagdadaanan, pare-pareho Tama. lang tayo. Pero ang kaibahan, minsan, paano natin hinahandle din yung mga pinagdadaanan And one thing, natin pinadadaan sa din buhay. tayo sa ganung process, Sister Weng, para lalo tayong laging matibay. At Oo. one thing yung para maiayag din yung kapangyarihan ng Diyos. Pero yung sinasabi mong yung paano tayo magiging matibay, yun magsisimula ka dun sa proseso na you have to be dependent. Yes. Yung paano mo paano mo itatrust yung process. Tama. Tsaka pag nalampasan mo yun, pag senior mo siya, napakasarap na napipil mo talaga yung presensya ng ating Kaya sabi Diyos. nga nila, akala mo wala lang ang problema. No? Pati yung anak namin, Oo. parang hindi lang duman sa ganun sitwasyon. Pero simple din yung anak niya. Paano mo siya nakitang simple-simpleng ganyan lang Talaga. din palaki bo. pa na nga mo, Homer. Oo. Wala, hindi niya alam yan. Kahit Pero tingnan mo, alam. sabi ko nga, may malang Diyos talaga. Ginamit ka ngayon, Brad, para may pahayag yun. Hindi namin pinagkwento kahit sa mga kamag-anak namin. Yung mga anak kung anong nangyari. Hindi naman namin binapadala yung mga kwan. Siyempre, Kay Lord mo directly. lingkod tayo ni Lord. Oo. Kay Lord tayo maghingi ng Ang Tsaka tulong. yung- importante, Oo. alam natin kung kanino Oo. tayo unang Tsaka yung nag-decision nagsabi, siya, no? nakita natin doon sa kwento po niya, yung decision niya talaga na pananagutan ko to. Anak ko to eh. Yung parang ganun. Pero in other thing na tingnan mo, Tinayuan, ano? tinayuan niya, pero si Lord, yung pa rin yung sandigan nila. No? At Biyayanin ganun din Diyos. naman tayo sa buhay natin. Amen. Pagka
tayo nasa mahirap na sitwasyon, pwedeng tanggihan tayo ng mga tao. Pero ang Tama. Diyos, Hindi kahit kailangan. kailan, no? Hindi tayo tatanggihan. Ay, nako, tatayuan ka niyan at hindi ka niya iiwan, no? Iiwan. Isasakay ka rin niya Yun. sa tricycle, kamukha ng ginawa ni brother Oo. dun sa anak niya. Nako, marami pa tayong pagkukwentuhan, Amen. Brother Romel. Yes. Medyo, Inspired. ayan na naman, no? Ang Oras ating, na, no? sino kaya maunang umuwi sa atin? Si Kevin kaya? O tayo, no? So, para po, para matuloy pa natin yung kwentuhan natin at mag-break lang tayo sandali at babalik tayo after a very short commercial break at babalik tayo sa programang Metanoia, Metinoia. Metinoia. Isa sa mga kilalang titulo ng mahal na Birheng Maria ang ginugunita natin tuwing July 16. Ito ay ang mahal na Birhen ng bundok ng Carmelo o mas kilala natin sa Ingles bilang Our Lady of Mount Carmel. Sa Biblia, mababasa natin ang tungkol sa kagandahan ng bundok ng Carmelo sa Galilea, kung saan ipinagtanggol ni Propeta Elias ang pananampalataya ng Israel sa buhay na Diyos. Sa lugar ding yon, sa simula ng ika-13 siglo, nagsimulang nakilala ang mahal na Birhen ng bundok ng Carmelo, kung saan nagsimula rin ang Order of Carmelites na kilala natin hanggang sa ngayon. Kaya nga naman sa paggunita natin sa Our Lady of Mount Carmel sa July 16, hilingin natin ang tulong ng mahal na Birhen, lalong-lalo na sa mga pinagdadaanan nating pagsubok sa panahong ito. Kaisa ninyong gumugunita sa Our Lady of Mount Carmel, ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At mula po dito sa Carmelite Monastery sa lungsod ng Angeles, Pampanga, binabati po kayo ng mga mongha ng isang masayang kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel. Ito po si Sister Mary Micaela of the Immaculate Heart OCD ng Order of Discalced Carmelites. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Jesus. Babalik po ang programa Metanoia, Metinoia, Bayong Puso,
bayong Bayong espiritu. Espiritu. So, bayo tayo po isunduin kakatamong pisasabihan, paborin yung basantala rin miyayaliwang mensahe, daling kakatamong texters, antimo rin po rin kakatamong Facebook Live viewers at comments at aliwapang greetings. Takal tampo may kirandamerin, Marivic Yes. Martillo, Ferry Ramirez, Jojo Bien, yan, Noel Sibal, Francisca Suerte, Juliet Mendoza Lorenzo, Kay Sister White. Shout out. Ira Marie Cruz, Marie Chris Mangalino, Tanake Ann, Ofelia Robles, Meng Morales, Joey Jervis Perez. Sige, Pen, Brad. Peli Ramirez, Among. Ayan, ang ating Hello, spiritual Among. advisor. Among po. Maya Pabengi po, Among. Brenny Brenny. De La Cruz, Ronilo Bacor, Birtudaso, Ana Hao, Esther Garcia, Yamlu Flores Fernando, ako nanonood din pala, Teresa Pineda, Luz Calagyan Ocampo, Ningning Valencia, Janet D. Malanta Sulit, Marlon Bondok. Ay, Anolin Santos, Henry Dar, Sister Carolina Annalyn, Jimenez, shoutout. Lita Suba, Cathy Joy Daming Jacinto, El Shaddai. Evelyn Francia, tama na, Gina, Banyaga, Maniago, Remedios, Valencia David, Jefferson Centeno, Desiree Magpayo Layug, Victorina Maniago, Cora Dizon. Rica Velas Talavera, Billy Salilila Cabusaw, Rupina Lacson, Teresita Garcia, Luz Canlas, Nonoy Hao, Connie Pangilinan Lilia, Resurrection Villanueva Perez, Norman Esfinias, Marivic Pineda, Luigi Ross Muyong, Billy Salilila Cabusaw. Sabi ng Sister Juliet Mendoza Lorenzo, hello po, good evening po, watching from El Shaddai, Pampanga. God bless you po. God bless you, my dear Sister A White. blessed Sunday, ayan. A blessed Sunday po from Feli Ramirez at Among Pao. Brother Brenny, may pabengi po. Teresa Pineda, good evening po sa mga brothers and sisters natin. God bless sa inyong lahat. And Luz Calacyan Ocampo, good evening mga brother Romel, brother Roque, Karenka Sister Damo po. Sige, Ben. Okay, also Sister Gina Banyaga. Blessed evening po, Brother Romel. Abe po pala Sister Weng. Abe ke po King Oasis of Love. Hello, Sister Ayan, Gina. Sister Gina from San Jose. San Fernando. Marie Chris Mangalino, God is good all the time. Billy Salalila Kabusaw. Blessed evening po sa lahat God is good. Luz Canlas watching from Tarlac. God bless po sa inyo. Masarap makinig ng patotoo ng mga lingkod ni El Shaddai. Marivic Pineda and Norman Esfinias, thank you and glory to God. Ayan. So, karakalta mo po, Manal Ben, Marami yung mga, nakakonekta siguro sa atin, Senior natin. Siguro yung, yung mga, na-share natin yung mga medyo challenging part. At minsan masusubukan ka talaga. Talaga. Pag nasa gitna ka ng pagsisilbi, diba? Opo. Ikaw, nakarelate Hindi ka ka nga ba, exempted. brother? Ay, oo, na-relate. Kasi actually, nangyari sa akin yan sa anak ko rin. Way back to 2010, nasa Cagayan ako. Na-share ko na actually dito yun. Yung sa biyaya ng Lord, emergency nun, naoperahan siya, nasa Cagayan ako. Pero umuwi ako, sa kamay ng Diyos pinagkatiwala. Simple lang, ang pinag-pray ko, Sir Weng. Sabi ko, Lord, binigay mo sa akin ang anak ko na to. Pero ikaw ang tunay na ama ng anak ko. Pinahiram mo siya sa akin. Huwag mo muna siyang kunin, pahiram mo pa siya ng mahabang panahon. Ngayon, birthday niya ngayon. Shout out, Jan Ezekiel. happy Yan, 14 years old na siya sa biyaya ng Panginoon. Ganun din. Talagang God is good all the time. Bin-extend niya ang buhay niya. 8 months old pa lang siya noon. Naoperahan siya. Pero nung pinangako ng Lord na doon ako sa Cagayan Valley, Santa Ana, sabi ko, Lord, yung time na yun palagang walang-wala kang asahan. Pero lumuhod ako sa harapan ng Panginoon. Hawak ko yung cellphone ko, yung Bible ko, Lord, dinala mo ko dito. Wala akong access na makarating sa Pampanga ngayon din. Pero sa kamay mo, pinagkakatiwala ka buhay ng anak ko. Amen. Yun, biyaya ng Lord. And Ayan. at the end of the day, it's His Yes. works, Totoo Kaya yun. ako, parang nakasanayan ko na pag gising ko ng umaga, parang, Lord, what is in store for me today? Yes. Ano po yung gagawin ko Ano ngayon? yung plano? So, parang marirealize ko lang na ito yung Gagawin. ito yung role mo ngayon, o caregiver ka ngayon, o kaya, magturo ka ng maayos ngayong araw na to. And then, meron kang i-apostolate ngayong araw na to, pero bago ka matulog,
pag meron kang hindi na-accomplish, Lord, ito lang po. Mm-mm. Parati lang ang constant ang sagot niya. There will be another day. Another day. Sa the end of the day, it's His works. Pag hindi mo na kaya, ibig sabihin sa Kanya na yon. At sa mga nakikinig po sa atin, ay shout out pala dun sa... Ako kasi, naglagay ako ng ilang araw sa Tarlac City for some, parang additional works, Habang nandun ako, yung tita ko, sa mother's side, nagkaroon ng eye procedure. Yung tito ko, shout out kay Bapang Doming, magpagaling kayo po niya. Siya naman may sakit din na tinahanda para sa angioplasty. Andun ako, namatay yung isang tita namin. So yung sabay-sabay na ganon. Kaya, pero naitatawid, no? At kahit po sa mga nakikinig sa atin ngayon, kaya nga po meron tayong programang ganito. Kung kailangan nyo ng mapagkukunan ng inspirasyon sa mga kwento ng ating mga kaibigan na bisita, hopefully nakakatulong. Yes, Kaya malaki. nga tayo ay parating nag-a-announce. Halimbawa ngayon, para sa mga gustong mag-advertise po, pwede kayong mag-send ng inquiries nyo sa asf.radio.marketing@gmail.com or kontakin nyo po, mag-text or mag-call sa 0949-609-5478. Sa mga gusto naman po mag-donate sa ating stasyon, para po may pagpatuloy natin yung ating mga programa dito, lalong-lalo na pang Metanoia, Metinuya, at saka yung mga iba pang mga programa. Kayo lang po ay magpadala kung gusto nyo. May GCash number tayo, 0905-319-4871 na may pangalan na Joseph Mary Bakay. At meron tayong dalawang accounts, BPI at saka BDO accounts na kung saan makikita nyo sa screen. Tsaka sa Facebook po, nakalagay po yan. Kunin nyo na lamang po yung account numbers at malaking tulong po para tayo maipagpatuloy natin ang ating mga programa. At syempre, pinasasalamatan natin yung mga donors natin, yung mga sponsors natin na tumutulong sa atin para maipagpatuloy natin ang ating mga programa dito sa radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Kung paano din, na naipagpapatuloy din natin ang ating pagsisilbi despite the challenging times na pinagdadaanan natin. Pero ano po yung pinaka-joy? Ano yung pinakasaya ng pagsisilbi at nanatili kayo kay El Shaddai? Sige po, sister. Yan, sister baby. Ako, kaya ako nananatili. Lagi ako nga sa prayer. Amen. Amen. Paborito. Kasi pangainyawad kay Lord ako, kitang bayo mag-birthday ko. Ana, balisay nga na ako, mana, birthday mo na alamang pedalaki, kaya na, mahali ko kaya. God is good, kaya. Amen. Makanano ka kanyan, makanano, marana. Balik po, totoo, nga pong Ginoo talaga ngayon nakapaborehan. Amen. Sabi ko, Lord, bahal mo naman ako every year, mag-birthday ko, bilang pasasalamat. Ganyan ko pang kalakasan, 1 year na naman. Kaya, ito nga na, pera light 10,000. Man-expect niya, Ay, thank you very much ako. Unahan mo yung expect mo yan, hindi ko, balong 5,000 yan. Wag, kaya kung in-expect ako. Kaya, ito nga po kung pinakaya, wala na dyan, naka 5,000 na. Kahit ano, wala na ako meto. Lola na, ay, tangan ako meto, maparlad na kang 20,000. Thank you, Lord, thank you, Lord. Kahit nanti ka mo magkera ako, tangan na, nina ano ka man, maliliw ko ako. Tahan mo dyan na ka, kaya tinod ko, nga, maliw ka pa yan. Hali ko, hoy, di ba, 1,000. Gusto na kanya na, Maliliw ka pa? Maliliw ko pa. 2,000. Maliliw ko pa. 3,000. Maliliw ko pa. Iba ako, 3,000 na. O, 4,000, 5,000, 10,000. Maliliw ka pa. Halina ako. Berahin ko pa ito lubo. Maliliw ka pa. Halina ako. O yan, basta liasira ka. Miss the Lord. Itang hanapin itang betong ko kasi si sana ikaw malakas ka kay Lord dahil balo ka na.
ang tagal-tagal nang hinintay namin ng pag-alis ng anak ko. Hindi pumapasa, hindi nakakalis. Pag-pray mo naman, sige mag-pray tayo by cellphone. Alam mo, mag-pray kami. 1 week mo, may ko nga tignan mo, sabi ko Praise lang, the Lord. hindi sila Amen. napasalamatan mo ako, hindi ako, instrumento lang ako. Umalis na si, aking anak na si Sergina. May akala ko, yung bang, By itang faith, maswelo kang by faith na manalangin ka na itang anak neto. Mana, panalangin mo ko, sana na magbayo yung anak ko, yung asawa ko, kasi parating may papatian, bari ko na yung kawanyan. Ali, may pinagsama na Diyos, kailangan hindi pwedeng Banuang gawan mo, ileyans, may putang matod. Batod siya. Tsaka may pangurusan. Mga nano, sa pangalan mo, sinabi ko, umalis ka mo sa mga espiritu sa aking asawa. Kaya ko, putang akong kakatak na yung kakatak, kamakibat, minom kang metong bason danom. Tsaka kaming isna akong malalam. Kamakibat, mububuga, mugse. Tok nang iya, apaya. Kaya mo ka nang gawan. Habira-bira. 14 years na mapasabihan na namupas ko, anak mo. Anak yung pamaging dito, tungki ko Pilipinas, sana. Tinukiya. Wow. Kitang graduation na, di anak na. Tinukiya. Welcome to the Philippines, Pabay. Kinahol na ako. For the first time in my life, kinahol na ako. Kaya, malo mo, peg birthday miya, peg kay miya, peg welcome party miya. Kaya katulong-katula. Kaya niya mag-graduate na yung apo ko. Ana, alway ka mga Marikana, ikasagana, imama, ana, isasagana kasi ana, maragulya sa karapiso. Paragulya yung anak mo mayap. Pera laring kaya kay pera lulto yan, bali po niya, lumuling ang apo ko, ginaul na, ginagak kay batang, ginaul na. Mama, I'm proud of you. You did the best. Ginaga na ako, ginagay na pistang gulo pa kanya dito. Sa alwa itang kain niya, alwa retang grasya nung akakit mo kayo, kay Yes. lupa, itang masaya. Kay pamagsilbi, it's not a promise of kay bed of roses. Ating kapamuring pagdalanan, pero di na nakang grasya ng banal na spiritu. Iting role na ng banal na spiritu Yes. na. Di na nakang grasya nung makanano mong atawid ngan, gana-gana niya. Si brother, no? Brother, ano po okay. yung, siguro lang yung inspiration na mabibigay mo sa mga nakikinig at saka nanonood sa atin worldwide. Ano po Ipapayo yung po joy natin. ng pag-i-stay ninyo sa ministry? Sa akin naman yung nagbibigay sa akin ng inspirasyon kasiyahan para maglingkod kay Lord. Yung kasi naranasan ko na nung ako ay nagtigil ng pag-El Shaddai. Ay parang sabi nga doon sa Psalm 91, sa Salmo 1, doon mabasa yun 6 siguro yung or 5 man. Na ang taong naglingkod sa Diyos ay para siyang nakatanim sa tabing batisa. Parang pa siyang punong kahoy na nakatanim sa tabing batisan na ang kanyang dahon ay kulay berde at namumunga sa kapanahunan. Ngunit ang taong hindi na malayo sa Diyos, hindi naglilingkod sa Diyos, ay para siyang punong kahoy na nakatanim sa tigang na lupa. Na natutuyo at nalalanta, nagkukulang. At nung maranasan ko yan sa aking buhay, na parang nung hindi ako naglilingkod kay El Shaddai, nung tigil ako, para akong nakatanim sa tigang na lupa, na dry, na may hinahanap ka, na hindi mo malaman kung saan. Akala mo kung saan, sa mga inuman, sa sugalan, kung saan mo hanapin, pero hindi mo matagpuan. Sapagkat sa Diyos mo lamang ito. Amen. Eh yun ang nagbibigay sa akin na sa ngayon, dahil senior citizen na rin ako, dahil ko hanggat ng kaya ko, maglilingkod kay Lord. Lalo na nga dumanas ngayon ng pagsubok sa buhay itong anak ko. Sabi ko kay Brother May, sabi kailan ka dara babalik sa Pampanga? Sabi ko, pag nag-ayos na, wala na kaming balikan sa doktor, wala nang follow-up check-up, babalik ako agad dahil marami akong ipagpasalamat kay Lord. At dapat ko siyang paglingkuran dahil Amen. sa biyaya na ibinigay niya sa aming anak. Ito, Amen. instantly talaga naibagi niya na. Grabe, No? Hindi niya inaasahan yun, Sister Ayun Weng. ang Talagang aking napakabuti ng pana- Diyos.
dapat ipagpasalamat namin sa Diyos. Amen. Kaya gano'n yung Sister Roy. Kasi anong Saturday nga, nagtawag dumalo siya sa El Shaddai, nagpapasalamat din siya doon. Sa kabutihan ng Diyos. Dahil Amen. nandiyan pa ang aming anak buhay. Amen. At malakas na malakas. At merong mas Lord. magandang plano. No? Yes. Future engineer. Kasi kung hindi nangyari yun, baka nagstay siya sa Capiz, ano? Pero ngayon, bigla, Biyaya ng nag-reunite Diyos. sila, no? Yes. Hindi, uwi naman siya. Kasi mula Uuwi din pagka-graduate niya, anong graduation niya, anong aksidente niya, hindi pa nakabalik sa school para sikasuhin yung mga kuwan niya. Kaya sabi niya, pagka For malakas board ka exam na na, siya niyan, brother, no? dapat magbo-board exam sa tong November. Oo. Kaya lang, sabi niya hindi ko kaya-kayanin dahil nagkulang na siya dahil dapat ng Oo. face-to-face Kasi magre-review siya eh. naka-review Review pa eh. siya. Nakabayad na kami sa review niya eh. Paid na eh. Diyan sa Binida. Kaya ino-online niya na lang yung na-review ngayon. Kaya nag-connect na ngayon sa internet mo. Okay. Para at least sabi niya, reviewhan niya lang ng online pero hindi siya magte-take ng board. Sabi sa April na ako tayo mag-take ng board. Ano naman yan? Bigyan mo muna ng panahon kasi Oo, para inumpasan ng gamot makapag-rest ngayon. muna. Tama. Deng El Shaddai, matibay lang yung pagsubok. Maraming, sabi niya ang El Shaddai, akala nila nakangiti lang tayo. Really, lahat Akala naman walang ng charismatic, problema. Sir Weng, na pagdating May- sa ganyan, talaga mayroong magkakaramdaman mo. May dumarating, hindi tayo exempted na hindi tayo dumanas Totoo ng yun. problema. Maraming pagsubok, kaya lang mayroon tayong Diyos. Amen. Na Number malapitan at mahingi ng tulong sa oras Praise ng the ating problema at Amen. hinipitan sa buhay. Ang Yan lang ang mas masakuan tayo kung tayo naglilingkod kay Lord kaysa mga taong hindi naglilingkod kay Lord. Saan sila pupunta? Yes. Kung sila ay may pagsubok na daraanan, iiyak. Siguro kung hindi kami lingkod ni Lord, una pa kami hinimatay noon, baka na high blood pa totoo ako yun. nung nagsidente yung anak namin, pero kaya namin yan. Alam ko hindi Amen. ko kunin ni Lord. Diba? Amen. Yan lang ang Ako mga pinangawakan kaibigan, no? Siguradong marami na Sarap ng inspired. sharing. Alam ko sa mga nakikinig po sa atin ngayon, marami yung merong mga pinagdadaanan sa buhay. Merong mga may sakit, may kapansanan, no? Merong ang kanilang sakit, pwedeng physical, pwedeng spiritual. Yung mga merong mga mental health issues. Alam ko yung mga akala ng iba parang ano lang, ginagawa-gawa lang, pero meron talagang mga pinagdadaanan emotionally. So ngayon, yung lahat ng mga nakikinig sa atin, nanonood, kung meron po kayong time na manahimik lang sandali at kami po ay gagabay sa inyo para sa isang panalangin para lahat po ng mga kailangan natin ng kagalingan sa ating buhay, pwedeng sa physical na pangangatawan, pwedeng meron tayong mga pinagdadaanan sa pamilya, ang mga anak natin, ang mga magulang natin o kaya mga kapatid natin, isama po natin sa ating panalangin, pati na rin yung mga kaibigan natin. At tayo po ay lilid po ni Brother Roque. Sa lahat ng mga nakikinig sa radio, tayo manalangin para sa may mga karamdaman na nasa bandig ng karamdaman ngayon, lalo ng mga taong walang pambayad sa doktor, sa ospital. Tayo makinig sandali sa panalangin ito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, narito kami. Lumalapit sa iyo, Panginoon. Amen. At nanghihingi ng dalangin para sa mga kapatid namin na nakikinig ngayon sa radyo na ito, Panginoon, sa Facebook Live, sa YouTube, na may mga karamdaman. Saan man sila ngayon naroon, sa lahat ng panig ng bansang ito at maging sa ibang panig ng bansa sa mundong ito, Panginoon. Lord, sa pangalan ni Jesus, hiniling namin, Lord, na iunat mo ang iyong mapagpalang kamay upang sa pamagitan ng himpilan nito, ng radio station na ito, Panginoon, padaluyin mo, Lord, ang iyong kapangyarihan, ang iyong himala, ang iyong pagpapagaling sa mga taong may iniindang mga karamdaman sa gabing ito, Panginoon. Abutin mo, Lord, ang mga taong wala ng pag-asa na gumaling. Lord, bigyan mo ng pag-asa na ang mga taong dumaranas ng iba't ibang uri ng karamdaman. Lord, abutin mo, hipuin mo mula ulo hanggang talampakan upang tunawin ang lahat ng sanhi ng pagkaroon nilang karamdaman. Upang sa gabing ito, Panginoon, ipagkaloob mo sa bawat isa ang lubos na kagalingan sa mga taong may karamdaman
lalo na sa mga taong nananalig sa iyo. Amen. Ang lahat ng mga charismatic, katoliko, mga lingkod mo, Panginoon, sa charismatic movement, Panginoon. Maging sa El Shaddai, prayer partner sa PCC 19 Pampanga, Panginoon. Jesus. Sa iba pang mga lugar, Panginoon. Abutin mo, Panginoon, ang mga kapatiran namin nakikinig ngayon upang pagalingin, padaluyin mo, Jesus' Lord, name. ang iyong mapagpalang kamay, mapaghimala upang Jesus. ipaabot sa kanila ang lubos na kagalingan sa mga humihingi ng kagalingan, Amen. Panginoon. Sa ngalan ni Jesus, inaangkin na namin, Lord, Jesus' sa gabing name. ito, na inabot mo na ang bawat isa Amen. upang ipagkaloob sa kanila ang kanilang hiningin kagalingan. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ng Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ayan, maraming salamat po. At naku, kahit tayo, na-bless tayo ngayong Amen. araw na ito, ngayong Praise gabing the ito. Lord. Sana po sa pagtatapos po ng araw ng linggo na tayo ay nakasimba at nagkaroon tayo ng inspirasyon. At sana po marami po yung naramdaman ng paggaling, naramdaman ang pag-asa, at naramdaman ang pagmamahal ng Diyos sa pamagitan po ng ating programa. So, any last words po? Meron po kayong gustong batiin, brother? Brother Roque. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, sa YouTube, maging sa MP lang ito, sa radio station na ito ng DWBL. DWBL 91.9 Bright. FM. Magandang gabi sa inyong lahat, lalo ng pagpapala ng Diyos ay suma sa atin lahat. Amen. Sa lahat ng nakikinig at nakikiisa sa pakikinig at panunood. At maging sa Amen. mga manunood pa ng mga kapatiran namin, ang pagpapala ng Diyos ay nasa atin. At sa mga taga El Shaddai, sa mga kasama kong preacher, lalo na sa aming PCC head. Brother Ed Trabalyo. Father Ed Magandang gabi po, sir. Magandang gabi po, sir, sa iyo at sa lahat ng mga preacher kung nakikinig man, at sa lahat ng mga prayer partner sa mga manggagawa dito sa PCC. Ating minamal na punong lingkod, Brother Mike. Naming minamal. At sa aming punong lingkod na malapit na magdiwang ng kanyang 80 plus na, 86 karawan na at yan. anniversary 80 ng plus, El Shaddai. 87 na yan. Sa August 17. 17-18. Ayun. Ayan. Ayan, salamat po. Thank you, Brother Ayan, Roque. salamat po, Brother Roque. Thank you so much. Sister Baby. Binabati po lahat ng mga nakikinig at nanonood. Pinagpalang gabi po sa ating lahat. Ayan. Marami pong salamat. Grabe po ang pagpapala ng ating Panginoon ngayong Amen. gabi ito. Di Brother, mapigil. anong Ayan. takeaway mo bago tayo magpaalam? Ayun, syempre po, una sa lahat, maraming salamat po sa lahat ng ating mga nakinig ngayon at sa lahat po hindi na naman nabati. No po, Diyos na po magpala sa inyong lahat. At syempre, shoutout sa aking minamahal na anak. Happy birthday sa iyo. Aking Munikuyo, Brother John Ezekiel. Yan. And syempre, get well din sa aking sister wife. Pagaling ka. Love you. God bless. Ayan, at maraming salamat po sa lahat ng mga nakikinig sa atin, no? Kumusta po sa aking mga anak, sa aming mga anak pala ni Brother Noel, Ayan. Kiana, at saka si Francis Jobel, at saka sa nanay ko, at saka sa mga kapatid ko. At hello po sa inyong lahat. Sana po magkita-kita tayo sa susunod na linggo. Salamat po sa almost 3,000 viewers natin ngayong episode na to. At alam ko marami po pong dami manunood sa manonood. atin sa mga sa recording po ng ating episode. Kambeda po rin bibilog ng DSC, CCRP ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Ini po yung programang Metanoia, Metinuya, Bayong Puso, Bayong Espiritu. Pin po ini radyo na ng Kakatamo Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM. At ako po yung Sister Weng. Brother Romel Lorenzo po. At mamon na kami po at pasalamat kaya kayungan. Praise the Lord. God bless po sa inyo. Bye-bye, Among.